Video rin pala rin. Ang video ka. Oh yan, naka-live. Sabi mo naka-live? Naka-live? Video record. Sedot. Maragnaw, gayot, para magkarigot na. Yun na, nag-iba na yan. Wali, basta ali dyan. Kaya oo. Saka paduman ba da? Yung mga gayod. Wala daw jam. Ayun.
Nagragnaw. Ako may swimming pool, nagragnaw pa. Free flowing ang tubig dito. Kasi hindi ka na magkarili. Diretso. Kaya ito, yung nakarap, dapat na ito pa. Di ako? Sumagoon nito. Pwede na. Pero mag-ibo kayo sa susunod. Basta kung nakasila. Nalaot good na yung good na karap sa kuya kainin ko. Sabi niyo ba yan? Kasi di ako nakatana. Baka sa... Ito ba baga? Ang nataanan ko, sa ginakal ko. Ibabagyan ang lugar ang magandang lugar. Kaya kamuha sa kanilito. Iyo, di sige. Maski dahil na magdugdug sa ano. Maski dahil na dyan magdugdug sa... Ay, nasipid. Ibabaw mo sa ng 40. Sa'yo nang ibabaw sa na. Pero pag nagbaba ka, Timer na po yan. 2 hours. Yeah. Timer na 2 hours. kaya mo ang tumaw sa tubig. Na malapit ito. Kumbaga iyo pa. Garo ko lang. Yung mali ko. Makaon mo na ako. Kaya ginaliginom mo. Kaning pag nabuy ako mag... Pinagtawa ako. Ako, nag-aapot ko sa ina ako. Ay, sigurado man sana ikaw.
purupos mo nga ni, haning apot-aputon ka. May mansan, ang purupos. Maniputong ang tuko. Makauntaan na kita, Jebu. Pag namo lang ako. Dahil na maray pa pinaano kasi dito ang mga nasa patok. Ito nga nagsabi ni Pa. Ito talaga sabi ko, mag-aali ka nga sa Santo Domingo, porta, tamang-tama natin. Hinaraman mo si Manay. Aning sulit.